Okay, okay. Oh. Winner? Hello, CLSU. Pwede pong yung malaking tilapia yung ibigay nyo sa amin? Consider it done. Laki. 2.5, 3 kilo. No? Nala. Oh! Lulusong po ba ako? Hindi. Hindi ka mababasa. Hindi naman halata. At meron din sila ditong gantong klase ng, tama ba, variety or species? Parang may genetic variation. I see. So nung nakita nila yan nung araw, ginawa nila Hiniwalay. selection na puro nila yung red. Okay. You guys take care on the scientific stuff. I'm all about flavors. The only way to find out is, of course, magluluto po ako Pagluluto ko kayo yan. Sir, mamaya tikman nyo Very simple lang yung dish natin. Pritong tilapia. Tapos yung mga gulay na nakuha natin, gigisa lang natin siya. The first thing that I would wanna do here is, of course, pat dry lang natin para siya ay tuyo. You can fry this as is. Tinanggalan na natin siya ng kaliskis, bituka at hasang. Even yung kanyang mga fins. I-expose lang natin yung parts ng kanyang karne. Or yung kanyang flesh. So, ayan. So, one slit. So, hanggang dito yung tapos. Next step. So, we'll just do the same thing sa kabilang side. Importante lang din, lalo na pag ganito kalaki yung isda nyo, na a-applyin nyo ng gantong technique. Kasi, number one, mas mabilis maluluto. And this is basically ensuring na evenly cook yung ating flesh. Kasi kung mapapansin nyo, yung bandang buntot, medyo mas manipis yung karne. And yung bandang dito sa gitna, yun yung mas makapal. So, okay na yung ating fish. Pe-prepare lang natin yung ating pinaka-batter. We have here yung ating cornstarch. Some all-purpose flour. Salt and pepper. Some fish sauce. And then finally, yung ating water. So I'm very satisfied na dun sa consistency ng ating batter kasi not too thick and not too thin. Yan. Kukut lang natin yung ating fish bago natin siya ilagay dun sa ating frying pan. Ayan, coated na yung ating fish. Ready na for our hot oil. And the technique that we need to use here is hindi mo siya ibabagsak doon sa ating pan. Babanlian mo siya ng mainit na mantika. The reason why kailangan natin siyang banlian is, of course, para makita natin or mag-flap, para lumabas yung laman humiwalay sa tinik. Kasi pag binagsak mo lang to nagprito, useless yung hiwang ginawa natin. So this is mostly for presentation purposes. Makikita ninyo ang pogi niyan sa plato. Pag nakita nating namuo na or parang na-establish na natin yung shape, pwede nyo na siyang ilapat sa pan. Hindi mo siya ipa-flat, kailangan mo pa rin siyang alalayan. Kasi, again, kapag binagsak mo siya, may tendency na masira yung presentation side mo. So at this point, actually, ang niluluto ko na lang is yung parang mga areas na hindi natin masyadong nababanlian. So nakikita natin marami sila ditong iba't ibang klaseng organic na vegetable.
I think babagay ito sa isang, well actually kahit saan mo naman to i-partner siguradong solid eh. Pero may nakita tayong mga interesting na isda kanina. So I think ito yung tinatawag niyang magiging partner niya. Kasama natin to sa ating lulutuin. So hilaw pa to pero pwede na pang salad. Ito ma'am, yung upland kangkong ninyo. Opo, sir. So the type of farming that we're practicing here is organic. Yes, sir. Purely organic. Ano po ang pinaka-puso ng organic farming? So, ito po is yung totally or zero application of synthetic chemicals. Okay. Itong ampalaya natin mukhang patapos na po ano? Opo, palipas Patapos na na po yung actually season. itong ampalaya po natin. Pero ma'am, arborin ko na to. Sige, sir. Nakabalot, mukhang may-ari eh. Ano Hindi, sir? para, Actually, ayan, kasi ito po kaya binabalutan natin. Isa sa mga physical, siguro protection natin is yun nga, may makikita kayo minsan na nakabalot. Kasi yan, no, we're protecting it from insects like this. Yan, so mga peste yan. So since hindi nga sila nag-a-apply ng commercial pesticides, so yan, yung mga natural lang na pamamaraan yung ginagamit nila para matanggal yung mga insekto kagaya nito. May finu-food trip sila dito kapag naka-expose lang yan, ayan o. Yan yung mangyayari. Bubutasin nila yung ampalaya mo, tapos hindi mo na siya mabebenta. Yung mga ganyan definitely pwede pang kainin yan ha. Hindi yan lason na kasi may dumapo ng kung ano. Yan, may marami rin silang pechay dito. Yan, mga kapalibot, sitaw. And ito, meron pa rin silang talong. May upo silang nakabalot doon sa dati yatang hydroponic Opo. garden ito. Ito naman yung Dutch bucket technology. Okay, Dutch bucket is still soilless po, ano? Soilless pa rin siya. For our side dish, isang mabilis na ginisang gulay. So we have here our eggplant. Konting ampalaya. And habang sinasangkot siya natin yan, saka ko ihahabol yung ating kamatis at sibuyas. And then isasama ko rin sa gisa natin yung ating panimpla na bagong isda. So kapag half cook na yung ating ampalaya at talong, ihahabol ko na yung ilan pa dun sa mga organic vegetables na nakuha natin dito sa school. Meron tayo ditong pechay, kangkong at spinach. So bibigyan lang natin to siguro mga 2 to 3 minutes. Pwede na tayo mag-serve.